Hello guys, andito na ang papa ni Bebe. Ay, ang laking ta. Laki nga ang laong. Kilala si Papa niya, kilala? Pakarga? Ah, nagpakarga? Eh, magkakaba kayo, di ba? Hindi. Ano ba? Nasusupog siya. Ramdam niya yan. Luksin ng dugo. Nasusupog ma. Alam mo si Bibi. Di ba kasi bago bibong-bibo siya? Ay, naman kang matulog na. Dakbo lang. Ay, hilinga naman si Bibi. Tahimik. Oh, hilinga oh. Aki na kayo. Ang laking tao. Takulao niya aki na yan pag nagdakula. Ano, niluluto na? Piprito ng pata po. At tapos ano sa aga natitimplahon? Niluto ito na yung direksyon. Ah, niluluto man din ito. Para tuloy-tuloy na yung ano ko. Baka magsayaw. Maggato ka daw, GM. Gawin kapay. Ayan na, mag-anon ka dyan, o kapatid dyan ni Papa mo, bunsong babae. Yan na. Yan na, asawa niya. Hindi kami dito, ano, alas 6, alas 7. Ano? Patukawan mo taman-tukan. Pagod na yung tao po. Ay, mali pala. Papayay mo na. Laog na. Ano yung sapatos? Ganyan lang yan, tahimik si Bibi. Ano man, ano? Iba kasi paglukso talaga ng dugo. Dahil siya nakagirong. Hagol na aki na ini. Nali ang papa niya. Lingon niya ba si Bibi? Dinahiling. Ay, Bibi! Hiniling nga ni. Bibi! Uy, kaman ma. Kugusong mo si Papa. Armando. Ang pirambas-basin nag-agi puta na maayo. Kaya naman sa ilan si Uncle Joy ni Ribok Sinda Atitag. Burat. Burat ka naman si Joy. Nire-rebook naman si Batag. Si Batag. Ano? Sa daanan yan. Si Uncle Joy Burat ni yan. Ribok Sinda Atitag. Bakit naman kasi ang kudyos yung rebok? Da, may pinilig. Pag gusto mo sabihon, pag naging ang rebook, pag sinara doon, ito siya malukso. Doon na lang sila nagihan. Saan? Duman sa may palaog ba sa luban ni Sa dating agyan baga ng kusina, Ay, siya dating agyan ni kusina. binuksan na ito. Siya din nagawa ng daanan. May pintuan. Kung mag-ribok sa harong, tatakot. Tatakot yan. Total may Oh, yung para pasaway ta. May warning May na tao sa ha. barangay. sa barangay. Ano ko man yan sa kuya. Kailan tayo tumatanda, dapat laging masaya. Oo. Wag yung... Gawa ng Iriwal ng iriwal. Kung ano nangyari sa kanya, wala may tulong daw kundi Tayo na kapamilya si niya. mga panihod na pagkatero niya kayo. gawa ng aso ko Ano na pa? daw the asya tapos nakainom. Oh. Sige, nagwawala na naman. Dikit lang ano yan Ano daw, ano? gawa daw kaido. Just pag Nakagat na nga na yun yung ido. Hindi nagpatulog. Eh, Hindi mo nyo, baka wala siya ako dito. Laro na. Nakakatakot yung makagatong kita kayo. hindi na din po. Ano ito? Hindi niya mainit na naman si Dada. Mali naman yan ang may bahay. Bakit kasi si Ate Dada day nagirong? Hindi, Kaya- tapos kinakargaan pa kaya ang agong kayan. Dapat Kaya, tinasaway kaya- nakakasupog kaya araw kaya nagang wala. Tsaka mga wala man lang mga dahilan. Ginagawaan niyang paraan. Ano? Gusto ko sabihin, may mga makuapo. Pag ibagay mo na ang edad mo sa Correct. Maging matured na. Bakong immature pa din.
Dahil itong puro O magpararibok, magpara kasi pero yung Kakasupo. nakapag-isip mo kung anong ano. kakaunlad ning buhay. Saka dito ta pagdikit na sumbong, mainom, React. mauli. Araw mo sa totoo lang, kung gulpi na kasi sa pag-inom, nagparainom na ako. Maski man ako, mayaman ka kakainom. Kung magyaman ka kainom, ako sa kainom, ay Hindi man po yung ano yung naambag sa inuman. putangin na problema. Ano saan? Nagyabang naman sa nakabalik sa tanod ay. Oh, ano man ang tanod? Lalo kung maging mayor. Hindi kasi talagang bunang gana itong kapitan na bago na hinawakan. Ay, si Anyog. Oo, tatanggalin Siya, siya. tatanggalin yun. Tatanggalin siya talaga. Nainom na kagduto. Ay, bawal yan. Saan ba yung may mag-asisubi sa pagkatalo-talo dahil? Kung wala naman lang unuran yung pluman. Alam mo kinuko ayan na maging ano sa Manila. Abo. Kaya kasi pa din. Oo, nag-aya ko na ko duman. Ay, sa Ate Josie Kino pa yan. Kukuan ng bodyguard. Pahabo-abo. Susuportan pati pamilya habo. Kasi siyempre nga ni duman dahil siya makakainom ng At gusto saka niya. ate kasi iba isip niya baka siya daw lang ano duman baka mag-ano. Ipaon ba ito habo? Bodyguard, ipapaon. Garo man siya kapay. Isip niya, ano. Dahil pati pwede mag-bodyguard ang perming nagang inom. At siya, nabadil na si amo niya siya. Paano-ano. Yan mga pagkakala. Nag-await. Gaganda nung si Ido ni Alvin. Si Joy. Sabi, ay, Ay, pag manadali si Tio Ruben, ay siya ang mananagot.